channel. Today's video, guys, it's going to be a back to school makeup dahil nga updated tayo ngayon. Magiging updated tayo ngayon kasi nga it's already 2018 and yung last ko pa is 2017. So ngayon, let's update. It's updated siya. So bali may nag-iba, may hindi naman nag-iba or something. So yun, alam ko naman din na magiging madami na naman mapag-uusapan about dun sa back to school makeup. So, I've decided to do it na din. So, yeah guys, without further ado, let's get on to the video. So, yun, let's start first sa pag-moisturize ng face. So, I'm using the Nature Republic Aloe Vera Gel. And yeah, gustong-gusto ko kasing mag-moisturize muna bago. Kasi, di ba pag nasa school ka, parang ang ano-ano ng mukha, ang lagkit-lagkit or something. Parang hindi ka fresh. So, pag nag-moisturize ka ng face, you will feel fresh. Our lips need moisturizer din. So, I'm using chopsticks. Yeah. Hindi natin bobonggahan. Ganyan lang. Para medyo natural din siya. Later on naman, i-aan natin siya. Ilinisin natin yung edge. So, siguro magiging okay siya later. So, yan na po yung ating kilay. Hindi po siya ganun ka pak na pak. And ayoko naman masyadong pak na pak. So, yan na po yung kilay natin. And so, yung next is magko-concealer tayo. Concealer lang gagamitin natin. Wag muna tayo mag-foundation. Kasi nga, alas kulang naman po tayo. Very, very light. Ganyan lang po. As long as nako-cover niya yung ating under eye, black eye, eye bags ko, no? Hanggang sa makover niya ang ating panda eye. Siyempre, yung mga pimple natin, alitin natin niya, kamalasan na yan. Kasi baka makita, and pangit, ganun. So, ouch! So, ano yung natin yung ating kilay? Lilinisin na din po natin yan. Ngayon, maglalagay po tayo ng lip tint. Super light lang. So, gagamitin ko is this cheek lip in the shade Bloodshot. So, lalagay ko na lang sa description box yung mga products na ginamit ko para hindi na tayo magkagulo-gulo. So, yung gagamitin kong pang set is this Maybelline Mirror Clear Smooth All-in-One in the shade Honey. So, iset lang natin. So, yun na po. Ngayon is magkukontour tayo ng very, very light. Kasi nga, tumataba po yung face natin. Konti lang. As in, konti. Parang i-enhance lang talaga natin yung face natin. Kung anong merong kagandahan. Tapos, mag-eyelash curler tayo. Eyelash curler tayo. Okay guys, here's the final look of my updated back to school makeup. And yun yung kinalabasan guys. Super duper easy lang siya. And ayoko kasi ng sobrang daming makeup pag napunta akong school. Kasi nga,
Kasi mawawala din niya, mapapawisan ka din. So, naisip ako na very light lang yung lalagay natin sa face. And yun lang din yung adds the final look, guys. It depends naman sa inyo if gusto nyo kapalan or gusto nyo ipak yung kilay nyo, yung lip tint nyo, yung blush nyo. It's okay, girl. Idea ko lang to. And, yeah guys, ito yung updated look ko for my school. Okay guys, if nagustuhan nyo po yung video na to, please don't forget to subscribe to my channel and click the notification bell so that you will be notified every time I post a video here on my channel, and give this video a big thumbs up and comment down below so that meron akong idea kung ano gusto nyo ipagawa sa akin na makeup tutorial or what, challenges and everything, ganon. So, yun guys. See you on my next video. Bye!